Ang taong dunay Kristo, nagpailaw Diyos sa Ginoo. Submission is humility. Kung magpailaw kay ka sa Diyos, imong giingnan yun ang Ginoo, wa jud ko'y kay pasigan mo bisag gamay ni mo, O Lord, kung ako magsalamaton nga imo kung bisan mo, imo kong gipalit, ipakamatyan, o ipasaylo sa akong mga sala. Kung sa diha, nagpabilin ka din ha, kaya nasayod ka, wa jud kay kapakambog sa Ginoo, musunod din ka sa Ginoo. Tanong mo hato na sa gusto sa Ginoo, musunod din ka. Kung nini kalibutan na, wa may ginawa ni mo din hangad, may pirmi mo gisilbihan. Asa man ta ng nilbi. Nanilbi ka sa matag usa. We are serving one another. And manang mo sa Biblia sa mga profession, submit to one another. Magpailaw ta sa matag usa. Ang tao nga dunay Diyos, na si Kristo na himod yung Diyos, di lang manuluwas. Nga nisibitayo siya ni Jesus Christ. Di siya mag-result o magpailalong kung kinsa man ang ibutang sa Ginoo, imabaw niya. Bisa mag-imabaw niya, Lord, duduan naman niya, o galing kawa ko ng grado, nang ako, kuan ko, halis birthday ko, mauni mo na, mga buta. Dili ka mag-result. Magtawag kita na to sa life ni Paul. Si Paul is high-end na pare. Grabe kay mga achievement in life. The greatest na pare sa ilang time. Pagka-Christian niya, kinsa may di-disciple niya. Barnabas, wa di grado. Yano kay nataw, pero nagpailaw siya ni Barnabas. Pero una kay siya nagpailaw ni Barnabas, 3 years ang ginusegi o tudlo ni Pablo. Manang iyang mga letters niyo si Pedro, lisod kay sabton, pero nasay ko gikan sa Ginoo. Kay mga buta nga, gipadayag ra ni Pablo, wa gipadayag lang Pedro. Ito sing kani siya taas kay ng klase nga tao sa Pedro biya wa sumigamit sa Ginoo ang iyang intellect o ang iyang pagka sinati sa balaod to bring about sa mga doctrinal truth na lisod kay usapon sa bisag kinsang mga religious tao daw. Tingin na sikat si Pablo. Sikat mas Pablo. Namoy nadunggan nga basig sayo ko, pero para nang umakay ko nadunggan nga bilin mong santo si Pablo sa ilang barangay. Kimusumpak mas Pablo sa nagipamungat. Why San Pablo? Nag-islada sa Binunangan San Pablo. Umot ba pista ba San Pablo? Pag magigsunan, mauni si Pablo nga istorya na ato ng mga butanga nga ang atong Diyos gamhanan. So kung ano mo ang gahom sa Diyos ka nato, kay wa na ito gisubmeter, wa na ito nagpailalong sa iyang pagkahari, wa na ito gipailalong atong kagalingon sa iyang pagka-Diyos. Kinalan Diyos siya, pili kita ang Diyos. Kinalan siya ang amo, pili kita ang amo. In fact, ingon ang Ginoo, diba, kanang mga disciples niya, mga anak na kayo, Lord, nagbagtag sila, Lord, dili ko yung lato. Lord, naginginin sila sa mga demonyo, dili sa ko yung lato sa inyong Jesus Christ. Ay, basta dili lang supak na to, at kauban na na to, bisa ko pa na ko sa itong panon. Kaya sila po ang mga disipulo, kasusunod yung Jesus Christ. Kato sila biya, napudok-pundok sila, waas na sila Jesus Christ, pero ilang pamaagi, ala, Jesus Christ. Ang style nila, nagkang Jesus Christ ang Jesus Christ. Hindi. In fact, ibadlong sa sila sa nila, nag-ibigay sila kisa kay sikat ni Otslangit. Ngayon ang Ginoo, kung buot mo, pinangataas mo, kamo ang ulipon sa tanang ulipon. Wala man, ulipon mo sa mga datong tao, ulipon mo ang mga anak ni, ulipon ka sa tanang ulipon. Sa ito pa, ang imong pangpaubos, di paubos pa dyan ka, kung ulipon siya, magulipon pa dyan ka. So ang contest paubsanay, dili contest o paatas anay. Muna ang usa ka Kristohanon. So, ngayon kag Christian ka, ang nga ni Christ, nasa yung kasing-kasi, nasa mo na-puna. Usa kay batingon mo, Lord, no? Mumuhat ko ginani nga, pagkatasaas ko. Usa kay namuna, Lord, no? Usa kay mo batingon sa Lord, no? Kung manglupid ko. Lord, ano nga sitwasyon? Usa kay dapat akong buhaton. Ang life ni Jesus Christ, nagsulti na ito, unsay mga example sa tanang kasakit niyang galian. Gidaw-daw siya, yung sama niya. Hindi ba siya, tiyan, maguli ninyo, ang inyong lubot nasa inyong naw, yung naw sa inyong lubot. Na bang Ginoo? Lumuro na ba siya? O kita na mo, namuna ka tagdaghan kayo, kung Ginoo pa ta, sa daghan na dyan kayong lubot, yung imong naw, ang naw na imong lubot. Correct? Kaya isuko naman
Balik ka, bantayan ka, imukulong ko na ko, panahon na rin ako, di ba? Manganti na tadaan kung walang jutay power to change the situation. But Jesus Christ, bisan pa siya, biduot na siya, bakti na kay kantar sa iya, i-accept pa niya. Pasaylo siya, huwag na ibang maso. I remember this first word ni Jesus Christ at nag-crucify siya. Yun siya, pasayloat kong nahigugman ako amahan. Yun siya. Pasayloat akong mga disipulo Lord, sa Nagan, pero puyo na sila nako. Pasayloat sa niyong babayhan na o Lord, hindi na ko nga nabuang na tingali ko, hindi mo nimo akong inahan, Maria. Kailangan nga siyang times nga, ipadaygan naman tanin mo nga ako ang Diyos, anak sa Diyos. Nagdaduha siya sa daghang nga panahon. Pasayloan lang siya. Ana ba siya? Sa mga gipaburan na ba niya? Wala. Diyan niya, pasaylua sila apinat sa itong panahon o sa hangto sa katapusan bata nga ikaw ni kalimutan. Pasaylua sila sa ilang mga sala. So makita niyo ang iyang kasing-kasing is clean, pure. Gugma, bisag bati, labay sa ilapo, gugma. Parang kita, to win a person is to just love the person. Ay, uy, madalagi. Nga naman. Kisay namin mo, kisay coach ni mo, kisay trainer ni mo, kisay nani mo. The Father, the Son, the Holy Spirit is in you. Kaya nani mo ang Holy Spirit, nani mo ang mahana sa mismo si Kristo. So ka na nga power. Kung musbod lang ka, ang ato namang kong gibati, may ato na kung wala kong na ang gibati sa Diyos, every time masupak ka. Lord, hindi ko na ako di magpabos, ako di mangayo pa sa iyo. Dapat siya mangayo pa sa iyo, siya ganang una ng pangaway. Siya malimuat aningin anak ko. Amen? But if God wants you to really iayo ang relationship, niya nakakita ang mga nga, wala dyan na relationship na nubba, nga wala ka nakasala. Wala kong times na dyan tayo kapay sala niya na. Amen? Kung saan akong tanaw, yun ko sala. O kasi lang, wakay sala. Kasi mo lang siya in your heart. Yeah, treat that person well. Okay mo kung yung magbarkada ka niya, mag-iulit yung may relationship, but respect the person as if wala siya makasala din. Di kayo nagkakita niyo. Okay? Kaya buhat ka anything na, iba yung ipadamdam niya nga, dapat kayo mo. Okay? Yan, lingkuran ka na, taro na kung basa yung lingkuranan. Anything na para mo makabounce ka. Humility. Pagpailaw ka data sa Diyos, pagpailaw kita sa tanan na pamaagi niya, aron ang tanan mo katawhan na nakailani mo o kuyog na mo siya, imong madala sa Ginoo. Kung di magaling siya mo kuyog, yan na nang problema. At ubangan sa Diyos, makaingon ka sa Ginoo, ako gibuhat ka, ako gibuhat ang tanan. Kung ang nanguyog na Diyod na ko, Lord, napuot Diyod ka tao, sa akong lifetime, thousands ka makatawhan ang akong na-meet sa akong lifetime. Lord, mora magbilis lang ito ang akong Diyos mo. You've done your part. Dili na nimo problema kung sila mo ila o mutuo sa inyong Diyos. Ubinis lang ay, pakurulino na siya, pabus-ubus, papahambul-hambul, girong gira siya. Ila na. Ayaw sila ukmi. Ayaw sila parihasa. Ayaw sila reklamo nila. Ayaw sila lang sa ilang sila. Kaya ikaw na ang mamukmuk kung matupinterno, maguna pa nila. Amen? Ikaw pa miserable, sila malipayon. Kaya ila naman ang gawin, Christians. Kasi Christian yun. Nasa Kristo ni mo, sa'yo mo ganun. Champion ka. Winner na ka. Di ka dapat mapili sa problema. Di ka dapat mapili sa unsa pa nakadagang ungo sa mga tubangan. Di ka mapili sa unsa pa na sila sa repente. Di ka mapili. Give them your best. Smile. And just love them. Di kayo mga tikipon ta kang matay ta ka. Dibat ta ka. Nanungo na ka. Kasalaan ka sa Ginoo na. Just smile at them and bless them. Okay? So, ako, kuhan ko niyo.
edit niya, yok ka na.